Ay guys, ito na po yung listahan ng mga kukuha ng ayuda. Papalista na po sila. Ayan, si boss, papagawari sa atin. Ha? Kasi ito, ginawa natin siya. Ayan, nakakabaliw na shifter. Ba't kasi pinagkahiwalay nyo pa yung buwisit na spacer saka yung washer. Ayan, smooth na sana yung kabitan eh. Pinahirapan nyo pa ako eh. Galing nyo talaga eh, no? So ayan, may gagawin pa tayo isa. Ayan. Ayaw raw gumana na shifter niya. Ayan guys, kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At nanginginig yung kamay ko. Ayan. Huwag kalimutan i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod gagawin natin video. Yun guys, maraming salamat. Yung isa pa, Gemboy, bali ngayon ang gagawin naman natin ay mga simpleng pakalokohan. Yan nga pala si Paren Nautot, pakapi-kapi lang. Shoutout kay Paren Nautot. At shoutout, mag-shoutout muna tayo bago natin simulan to. Shifter nga pala yung gagawin natin. Combo shifter, bali ang problema na ito, nag-stack up. So, paano ba yung gagawin pag nag-stack up na yung shifter? Makakala nyo, pahalitin na yun. Nagkakamali kayo dyan. Mayroon tayong gagawin kalokohan. Tuturo ko sa inyo para hindi kayo nalaloko ng mga kung sino-sino lang. Yan. Shoutout nga pala kay Juan Canlas at sa kanyang GK Repair, bike shop. Yan. From San Mateo, Rizal. Yan. At shoutout kay Rodel Macawni. Yan. Macawni. Yan. From Kuwait. Yan. Tapos shoutout kay Loy Q. At shoutout din kay Wilhex Heartbug. Kang. Ayan. At shoutout siyempre kay Priconsky na lagi nanonood sa mga vlogs natin. Ayan. Marami siya natututunan dito mga kalokohan, di ba? Priconsky. Ayan. Shoutout kay Gemflame Morgonchia. Nahirapan nyo ako ngayon guys ha. At shoutout din kay Haruki Shiga. At shoutout din kay Anthony Guerrero. At shoutout din kay Isabel Kapales. At shoutout kay John Lester Cabanes. At shoutout din kay Ulysses Slayer. Ayan. From Misamis Oriental. At shoutout din natin mga nagpagawa ng bike kay Luigi Mayo, kay Christian Dendikasyon. Urot. Lagi pa na urot dito. At shoutout din kay Carl Angelo Rivera. Ayan, nagpapagawa sa atin ng bike na to. So yun lang guys, kung bago ka lang muli sa YouTube channel ko, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na kalokohan gagawin natin video. Yun lang guys, maraming salamat. Umpisa na natin to para mabilis. Pakita ko muna, baka mami naririnig. Urot. Ba't may urot doon? Okay guys, bali tuturo ko naman sa inyo ito. Tingnan nyo. Ayan. Hindi na siya may ship, no? Matigas na siya. Ibig sabihin, baka sira na to o pwedeng hindi to sira. Kaya ang unang dapat yung gagawin dyan, puputulin nyo yung kable rito. Gagamit kayo ng cutter o cutter plies. Ganun. Subukan natin siya ilahin. Ayan. Kakat ko na yung ano niya, yung kable. Ayan. Pag nakat nyo na yung kable niya, check nyo ngayon yung cambio kung okay ba. Ayan, gumana yung kabyo. Shift low yun natin. Pabalik naman dito. Ayan, gumagana yung kabyo. Nakita nyo ba? Ayan. Baka magtaka kayo guys kung bakit dalawang shift lang nangyayari, no? Ayan. Tapos ganun-ganun lang. Eh, 3-speed yan. So, yung habang hindi nyo pa sinishift siya, nakakambyo na siya ng 1, plus 2, 3. Ayan yung bilang niya, no? So, kapag di kayo nagpalit ng kable, kapag ganitong pakat-pakat na yung kable nyo, pwede nga mangyari dyan guys, pumutok yung shifter nyo at lalong masira. Kaya dapat, pag alam nyo ganyang nag-i-stack up na yung kable nyo, o nagdi-delay na, ibig sabihin, palitin na yan, okay, linisin nyo na. Yan yung mga technique dyan guys. Ayan, bali ngayon gagawin natin, magpapalit lang tayo ng kable, papakita ko sa inyo kung paano magkabit ng mabilisan ng mga internal cabling na kable, o mga inner cable. Ayan. Ugutin muna natin yan. So guys, kapag ano, bibili kayo ng mga FD naman, yan, nakita nyo. Ito yung tinatawag na pull down, no? Merong pull down, saka pull up. Yung tinatawag na pull down, yan, sa baba nang gagaling yung shifting. Tapos yung pull up naman, dito nang gagaling yan sa taas. So wala siya ritong lagayan ng para sa FD niya na cable. Yan, dapat meron yan dyan kung pull up. So dahil pull down siya, nandiyan siya sa baba. Yan. Yung mga inner cable kasi puro pull down na yan. Lumulusot na sa frame. Ayan, papakita natin. Yan guys, nakita nyo ba? Ayan, oh, nakalusot siya sa frame. Ayan. Kaya dapat ilahin na natin yan, pero tatanggalin muna natin yung ano yan rito, nut. Yan guys, may nut sya dyan, oh. Kailangan tanggalin muna natin yan bago natin hugutin. Hali gagawin natin guys, gagamit tayo ng 9mm na socket. O kaya kung meron ka dyang open, pwede na yan, pero may back wrench. Ayan, yung kabilaan sarado yung kabila, tas open yung kabila. Tapos tanggalin lang natin to. Ayan. Pag hindi matanggal, pukpukin ng konti para mayanig. Yan, para saan ba inimbento yung martilyo kung gagamitan mo ng katala, di ba? Eh, gumamit ka ng martilyo. Yan guys, ginanto ko lang siya ng plais para mauga. Yan, eh, tanggal na siya. Yan, tapos ilayin natin siya sa ilalim. Yan, nakita niya naugot. Yan, nandito na siya ngayon, oh. Tapos, gagawin natin, gagawin ko sa martilyo nut. Pokpok mo sa ulo mo. Ayan. Inaabot niya pa rin talaga yung martilyo sa akin. Tanggal na mga boss. Ayan, baling gagawin natin guys, ihilahin na natin yung kable niya. Ayan. Ayan, nakita nyo ba? Kahit dito na natin hilahin sa baba para makita nyo. Natin dito. Ayan, tanggalin natin mga katakuan na daw. Pero bago yan, tanggalin nyo yung end cap niya. Yung cable. Hilahin nyo na ng ganyan. Ayan, ditanggal na. Tapos, meron yung guys dito sa ilalim na ano, ah. Ayan. Frame cap. Ayan, yung pang internal cabling cap niya. Ayan, meron yan. Tapos, kailangan tanggalin nyo yan, ah, para madali nyo may pasok yung mismong cable. Gagawin natin, itong cable ipapasok natin doon sa side ng pinagtanggalan sa taas. Yan, pakita ko sa inyo. Ito siya guys, yan. Makita nyo ba? Kahit di nyo natanggalin niya sa taas, okay lang. Tapos gagawin natin dito guys, tutupian lang natin siya. Yan. Konting tupi lang, yan. Para pag ano, masushoot nyo na agad siya doon, di ba? Napakadali. Pasok muna natin dito. Ayan. Shoot nyo lang na i-shoot. Tapos pag bumabara na, ibig sabihin nasa dulo na siya. Kukunin na natin siya sa ilalim guys. Pag nakita nyo lumawit na tong pinaka ano, kable yan, nakita nyo ba yan, oh, sa gitna. Gagamitan ko lang siya ng rayos. Ayan, oh, para kasing hook yung rayos. Nakita nyo ba? Ayan. Ayan, papasok ko lang dito yung rayos. Tapos susungkitin ko siya pa ganyan. Ayan, nakita nyo ba? Yan, huli na siya. Ganun lang ka-easy. Diba? Isang kamay lang, one hand lang yan, para nag-ML lang. Tapos, sukshoot. Siyempre, kailangan palabasin nyo na siya dyan, no? Tulak nyo na na itulak, yan. Labas na. Ganun lang. Kuha nyo na siya. Ganun ka-easy, diba? Magawa ang Raiden Works. Di mo na kailangan magpakahirap. Paano? Kaya ito, kakabit. Kailangan sa loob. Konting utak lang yan, guys. Kaya-kaya natin yan. Tayo Pilipino. Yan. Tapos pag ganyan lumabas na, siyempre okay na yan, no? Sa taas naman tayo magpo-focus. Pero ikabit nyo na yung mismong ano, ah, yung pinaka internal cabling cap niya, yan. Kakabit nyo na muna. Pasok nyo lang siya diyan. Ganito lang pagpasok niya, no? Ayan. Pasok nyo lang. Saka nyo i-salpak. Ayan. Ayan, ayun na siya, nakakabit na. Ganun lang ka-easy. Tapos dito naman tayo sa taas. Ayan guys, so dito naman tayo sa taas. Ayan, nakita nyo ba? Saan ba kinukuha yung mismong cable na naiwan sa taas? Ayan, papakita ko sa inyo kung saan kinukuha. So guys, nakita nyo ba tong goma na to? Ayan, yan, yan. Yung goma na yan, susungkitin nyo lang ng flat screw yan para matanggal. Mag-ingat kayo lagi sa paggamit ng flat screw, baka masundot nyo yung kamay nyo. Ayan, goma lang yan. Tanggalin lang natin yan. Tapos dito tayo sa top. Dito gagamit naman ako ng kable. Susundutin ko lang yan. Pero bago ang lahat, kailangan naka number 1 na yan, ha. Yan, sa mismong shifter nyo. O nasa low gear na kayo, sa magaang napadjak. Ayan, left shifter to guys, ha. Ayan guys, aba sinusundot ko rito sa pinakita ko kanina. Susungkitin ko naman to ng flat screw. Ayan, ha. Kahit di mo nasungkitin pala, natanggal na yan. Ayan nyo ba? Ayan, ito yung pinakaulo nya. So papasukan nyo naman ngayon ng bagong kable yan. Kaya salpak lang natin dito yung shifter cable. Pasok nyo lang dyan sa butas. Yan. Kapag ganito, lumusot na siya sa kabilang side. Ganyan ba? Hilahin nyo lang. Yan. Kapag nahilahin nyo na siya, susukatan naman natin yung cable nya. And guys, susukatan ko lang siya papunta rito sa shifter natin, ha. Ayan, pag nasukat nyo na siya, putulin na natin siya. Ayan, yung cable housing para smooth na galawan. Ah, gas. Ayan, pag na okay na, kapitan naman natin siya ng cable cap. Ayan, para smooth ang galawan yan. Importanteng meron yan guys. Ang galing natin himulmul na itong hayop na to. Ayan, tapos kapit na natin. Okay guys, bali ang una natin gagawin, lagyan muna natin grasa itong cable. Ayan, mula taas hanggang baba. Tapos pag nalagyan nyo na ng grasa yan, hindi nyo na siya pwedeng pasayarin sa lupa. Siyempre, nakakakot na ng buhangin yan. Ayan, kapag okay na, may grasa na, langisan naman natin siya para smooth. Sabit ko muna siya rin sa handlebar. Tapos dito naman tayo maglalangis. Ikakalat niya ng kusa yan. Tanggalin muna natin end cap. Diba? Para tanga lang. Para smooth ang galawan. Kahit di na ganun karaming langis lagay mo. Para kasi kakalat naman kusa yan. Ba't ko ba nilalagyan ng langis guys? Pag ito kasi nilagyan natin ng langis, hindi na siya kakalawang-kalawangin basta-basta sa loob. Kaya smooth ang galawan pag mayroong langis. Saka bukod doon, madulas siya. Kaya magandang gamitin. Saka natin ilagay yung end cap niya. Kaya pag nailagay nyo na, ipasok nyo na yung cable. Sa babang side guys, magpuputol pa tayo. Hindi pa tapos yan. Hindi ko pa papasok ng sagad yung cable kasi baka mamaya maputol natin yan. Ayan, ganyan lang muna, tapos sa baba susukatan natin siya. Ayan guys, dito naman tayo sa baba. Paano ba magsukat na ito? Kailangan hindi siya masyadong mahaba. Kasi baka pwedeng sumabit siya, no? Kailangan saktuhan lang yung haba niya. Ayan, susukat ko na siya ng sakto. Ayan, pag nasukat ko na siya ng sakto, syempre puputulin mo na siya. Ganun lang ka-easy. Gamit lang tayo ng plies o kung ano man pwedeng gamitin. Ayan, naputol na, kakabit ka uli ng cable housing cap. Ayan, para smooth na smooth ang galawan. Ayan, tapos gawin natin, mapasok lang natin siya rin sa ilalim. Ayan. Okay guys, pwede nyo na siyang hilahin papasok. O itulak papasok to. Para makita nyo na yung saktuhan ng ano nyo, cable. Yan. Ay guys, kita nyo ba? Kasi siya na, medyo maingay dito ha. Maingay talaga pala. Yan, dahil smooth na yung saktuhan ng cable natin. Pag lumiko, hindi mababatak. Kahit sang liko. Yan. Kita nyo ba? Ibig sabihin, okay na yan. Huwag masyadong iksihan kasi baka mamay pagliko nyo, hindi na kayo makaliko. Diretsyon daan lang kayo. Ayan, parang may stiff neck lang na tao, di ba? Tapos dito tayo sa ilalim, ayan, kita nyo ba? Day smooth na yan, no? Ayan, day smooth na yan, no? Nakahila na. Hilahin natin, kakabit natin dito para smooth na galawan. Ayan guys, dito tayo sa may bandang baba. Nakikita nyo ba, nasa second gear siya, no? Ayan, kailangan mailipat natin siya sa pinakamaliit na gear muna. Tapos, siyempre may limiter adjuster dyan, ayan, no? Kailangan luwagan lang natin yan. Nakita nyo ba? Ma-adjust kusa. Ayan o. Ayan. Kailangan lilipat siya sa baba pag pinajack. Yan, pag lumipat na siya, kailangan medyo may alawan siya dyan. Yan. Pag okay na, siyempre isuksok na natin siya rito para mag-lock. Yan, may tamang pasok na itong bolt na to, guys, ha. May kanto yan para sa ano talaga, na nakasakto talaga. Ipasok nyo na, batakin to ng pliers. No, tatakin mga pliers to. Tapos kabit na natin yung 9mm nya na ano, na nut. Naikabit nyo na yung nut nya. Igpitan na natin yan. Yan, pag naigpitan nyo natin, check nyo muna, i-cambio natin. Malilipat siya. So pag matigas, lagyan nyo lahat ng oil yung mga moving parts na itong FD, guys, para smooth yung galawan, lalo yung spring kailangan meron para lumambot siya. Lahat ng gumagalaw dyan. Okay guys, bali testing na natin siya. Yan, pasok yung mga cambio. Yan, kaya kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutang mag-like, share, and subscribe. At pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na gagawin natin video. Yun lang guys, maraming salamat. Kung gusto mo palang makita yung ano, kung gusto mo magtanong sa akin para mas madali tayong makapag-usap, punta ka lang sa page natin na Raiden Works. Nandiyan sa description yung Raiden Works para hindi kayo mahirapan magtanong sa akin kung ano yung gusto niyo tanong o kung magpapa-advise ba kayo kung anong pyesa yung dapat yung bilhin. So yun guys, maraming salamat. Bye-bye!